Okay. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Simula mga kasinag nung may dumang low pressure nung nakaraan, si Bagwis ngayon palang umuwi. Andito mga kasinag, oh. 3 araw hindi umuwi ito mga kasinag. Paapat sana ngayon, kaso dumating na. Hindi ko alam saan na ba yan. Bagwis! Saan yan? Ayun! Ayun mga kasinag ko, sa itaas ng niyog. Mga kasinag, ayun si Bagwis, oh. Nasa itaas ng niyog. Good morning! Kumusta ka na? Saan ka ba galing? Ha? May daga pa ako dito mga kasinag. May isang daga pa ako dito. Talagang nakatagama sa kanya ito. Ayan, oh. Laki pati nito. Balik ka na. Kumain ka dito. Halika na. Wih. Luis. Luis. Oh, halika. Luis, halika. O, baba na dyan. Bagwis, Okay. Ano, gutom na? Ha? Pati daga mga kasinag, takot na. Saan ka magaling, ha? Ilang araw naman kasi ginabang ni Ian. Ayun si Ian. Halika, dali. Dito ka. Dito ka, dito ka. Bagwis. Dito ka, dali. Dito ka, dito sa akin. Dito sa akin. Oh, nakita mo na. Ilang araw na yung mga sila kinabangan nito. Kauwi lang galing Cavite. Napamangkin ni Mrs. Ano, gutom na? Baka atakin ka. Makuha tayong battery, makuha tayong battery. Oh, kakain ka na, kakain. Oh, pati daga, oh, naguhuli na. Labas, labas.
Mga kasinag, may nagko-comment pala dyan, ano nakaraan. Hindi daw niya mag-gets kung bakit ipinapasok ko sa sako yung daga. Pinapalabas ko doon sa hula mga kasinag. Kasi pinapasok ko dito. Binabalian ko ng paa. Kasi hindi pa kaya ni Bagus na humuli ng daga na basta alpasan ko lang dito. Kasi ang daga mga kasinag mabilis. Kaya binabalian ko siya ng paa para hindi ganong mabilis siya. Medyo mabagal lang. Halika na. Ayan na. Halika na, yan na. Ang laki niyan, jackpot ka dyan. Baon sa mata yung kuko. Sige na, patayin mo na yan. Tapos kumain ka na. Ayan si Bagus mga kasinag oh. Doon na niya dala yung daga. Sige na, dali mo sa taas ng puno yan. Gutom na yung mga kasinag. 3 araw ba naman siyang nawala. Kasi nung lumakas ang hangin dito mga kasinag nung may dumaan na low pressure nga. Hindi naman hinagit dito mga kasinag dito sa amin. Nabubulabog kasi ang mataas ang puno ng niyog. Siguro naghanap siya ng masisilungan na yung makukublihan na hindi nabubulabog siya. Kaya ilang araw siyang na wala mga kasinag. Ngayon lang umuwi. Ayun na, diyan lang sa taas ng kahoy. Ayun. Lana. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo maya. Ilipat ko muna si Magayon. Mga kasinag, andito na ako kay Magayon. Ayan, agang-aga ng ligo ni Magayon mga kasinag. Agap man ng parigos nito. Sabi nga dito sa amin sa Bicol. Ayan diba? Ugmahon pa kasi yung swimming pool. Tuwa si Magayon mga kasinag Agap man ang ligo nito, talaga nagpapresko. Relax baga. Relax ang Magayon kung iyan. Ilipat ko naman mga kasinag ng ito, tali. Dito naman sa unahan. Kasi ngayon mga kasinag, recognition ng mga bata. Bakasyon na kasi update ko kayo maya maya. Sumama tayo dun sa eskwelahan at mapanood man lang natin ang
kanilang event. Papanood ko man lang ang mga chikiting bukas. Papanood ko lang ang mga chikiting mga kasinag. Event, hindi ko ba alam kung event ba yun tawag dun. Ay, hindi abot. Dito lang dito. Ginaan lang natin yung tali. Dito. Dito natin mga kasinag. Para umabot siya dun mamaya sa... Kasi mamaya baka hindi ko mailipat ito mga kasinag si Magayon. Kahit umabot lang siya dyan sa may nara na yan. Ay, may tubugan naman doon sa kantuhan. Para hindi siya mabilad may hapon. May hapon mamentang hali. Iniwan ko na si Magayon dun mga kasinag. At umuwi na tayo. Tingnan naman natin si Bagwis kung nakain na niya yung kanyang pagkain. Kasi madadaanan natin yun dyan mga kasinag. Dyan kasi ako nadaan pa uwi doon sa dating kinakainan niya. Ngayon makikita natin yun kung kumain na siya or hindi pa. May bago pala akong alaga ngayon mga kasinag. Ipapakita ko sa inyo sa bahay pagdating ko doon yung bago kong alaga. Ayan mga kasinag. Nakita na tayo mga kasinag ni Bagwis. Nagparahuni na siya. Uwi pa lang tayo. Dito kasi ako dumadaan mga kasinag pa uwi. Tamang tama dito siya. Dito siya mga kasinag. Ano, nakain mo na? Ay hindi pa. O sige na, kumain ka lang dyan. Opo. Kainin mo lang yan. Ayun po mga kasinag si Boy. Ayun pa yung daga mga kasinag nakalawit pa. Malaki kasi yung daga na yung mga kasinag. Hindi niya kaya. Sa sobrang laki, medyo makunat-kunat na yun mga kasinag. Kaya ayan. Mahirap-hirapan siyang kainin yan. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag yung bago kong alaga. Ayan. Dito mga kasinag. Binanata naman ng aso ang ano dito, bahog. Hindi yata sinara ito ng ayos kahapon Ayan naman aso yan. Ito mga kasinag yung bago kong alaga. Ayan gutom na. Gutom na. Itong alaga ko na ito mga kasinag, wala pa pong pangalan ito. Mag-comment na lang kayo mga kasinag kung anong magandang maipangalan natin dito. Kasinag Oo.
tubig dito. Boy yan. Wow na. Kaya sa tabo tubig dyan. Balikan kami yan. Balikan kami tubig mo dyan. Okay na. Tuloy sa tabo lang. Kaya. Ano yan? Oh, inom na. Tabo. May tabo ka dyan? Yan mga kasinag, ito ang bago kong alaga. Pangatlong araw ito ngayon mga kasinag, itong alaga ko na ito. Paparamihin natin ito mga kasinag. Medyo may sipon nga mga kasinag nung nakuha ako. Ngayon bibili pa ako ng panggamot sa sipon. Medyo payat pati, patabain natin mga kasinag at paramihin natin dito. Wala pang pangalan ito mga kasinag. Hindi ko pa alam kung ano may pangalan ko ba. Wala pa akong maisip. Comment na lang kayo mga kasinag kung ano magandang ipangalan dito. Diba ang ganda? Kasi noon mga kasinag, matagal na ako nangangarap na magka-alaga ng ganitong gansa. Ngayon, nagkameron tayo ng alaga. Kaya kailangan pahalagahan natin. Doon kasi sa nakuhaan ko mga kasinag, lagi lang nakakulong yung lalaki. Ito lang ang alpas, itong babae na ito. Ayan. Sa totoo lang pati, mabait silang dalawa. Hindi sila nanunuka ng tao mga kasinag or nang hahabol. Napakabait. Alagang alaga din yung napagkunan natin. Nanganak na daw yan mga kasinag. Ito pala ng itlog na ito, isang bisis, yung babae. Isang bisis lang ng itlog. Nasama sa vlog. Yan mga sinag. Hi na dali, hello. Pamangkin ni Mrs. mga kasinag, kakauwi lang galing sa Cavite. Anong nakaraan pa nito inaabangan si Bagwis. Pagkadating dito mga kasinag, hindi niya nakita si Bagwis. Ilang araw na niyang inaantay, hindi na lang niya nakita. Ayan. Hi ka, hi. Ayan. Ayun mga kasinag. Duwaan na yun si Janjan. Janjan pala yung duwaan sa likod ko. Mga kasinag, update ko kayo may kasi recognition day nga ngayon. Yo. Recognition day ng mga bata. Yo. Recognition day nga ngayon. Ayun mga kasinag, update ko kayo may hatid ko kasi yung mga bata sa barangay Bubuan. Kasi recognition day ngayon. Magbabakasyon ng mga kasinag. Ano na rin, mapapahinga ng mga bata sa
kababalik-balik dyan. Araw-araw naglalakad kasi sila, lalo na pag maputik, medyo maulan. Yan, bihira ko naman maihatid sila mga kasinag kasi pag minsan busy rin naman ako. Kaya napaka-madalang ko silang maihatid. Yan o. Takot ang mga manok. O, kain lang ang kain. Gaganda yan mga kasinag pag yan ay nagpalit na ng ng balahibo. Hindi pa nagpapalit mga kasinag ng mga pakpak ko. Hindi pa siya naglulugon. Pero yung iba, naman may natubo na.